Hello everyone. Welcome or welcome back here on my channel. This is me once again, Teacher Jinjin, your virtual teacher here on YouTube. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, gumagawa ako ng mga Tagalog tutorial videos mula Grade 7 hanggang Grade 11. Kung interesado ka, please like, subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka kapag may bago akong upload na video. Just keep on watching. Magandang araw mga minamahal kong grade 10 students. Narito tayo ngayon sa part 2 ng ating discussion about learning task number 2, division of polynomials using long division at synthetic division. Kung hindi nyo pa napanood yung part 1, i-click nyo na lang sa taas or hanapin nyo na lang sa playlist natin. Alright? Disclaimer lang, pinalitan ko yung mga given upang sa ganon ay subukan ninyong isolve yung nasa modules ninyo. Okay? Number 1, we have 2x cubed minus 20x minus 40 plus 5x squared divided by x plus 5. Unang-una ang dapat natin gawin ay i-arrange natin siya in decreasing powers. Since hindi ito naka-arrange in decreasing powers, i-arrange natin. Kasi kapag hindi natin in-arrange, mamamali yung sagot. Unahin natin yung 2x cubed. So 2x cubed and then ang susunod is yung plus 5x squared. Then, yung susunod is negative 20x. Then, yung constant na negative 40. Meron bang missing terms? Wala. Kasi kapag may missing terms, kailangan nyo pa rin ilagay. Pero, ang magiging coefficient niya is 0. So, that is divided by x plus 5. So, ang first na gagawin natin, di ba, i-divide natin yung first term dito sa first term ng divisor. So, 2x cubed divided by x is equal to 2x squared. Kasi 3 minus 1 is equal to 2. Yung 2x squared, ilalagay natin dito sa tapat ng quadratic term. I-multiply natin sa divisor. 2x squared times x equals 2x cubed. 2x squared times 5 equals positive 10x squared. Then, i-subtract natin. Using the rule of subtraction, keep natin ito. Then, change the operation. Magiging plus. Tapos, magiging minus ito. And then, ito naman, magiging negative. Okay? Addition rule. So, 2 plus negative 2, magiging 0 na yan. Tapos, 5 plus negative 10, magkaiba ng sign, subtract natin. So, 10 minus 5 is equal to 5, di ba? Tapos, kopyahin yung sign ng mas malaking number. Mas malaki si 10, ang sign niya is negative. Kaya, negative 5x squared. So, ganun ha. Dapat alam nyo na yan kasi mula grade 7 kayo ay itinuro na yung addition rule. Bring down negative 20x. Tapos, i-divide natin yung first term dito, dito sa first term ulit. So, negative 5x squared divided by x is equal to 2 minus 1 is equal to x raised to 1 or x na lang tapos negative 5. So, si negative 5x, lalagay natin dito, multiply natin sa divisor, negative 5x times x equals negative 5x squared, negative 5x times 5 is equal to negative 25x. Then, subtract. Keep change, change ulit tayo. So, keep change, ito magiging plus, ito magiging plus then add. So, magiging 0 na yan. Then, negative 20 plus 25 magkaiba ng sign. So, subtract natin. 25 minus 20 is equal to 5. Copy the sign of the greater number. Mas malaki si 25. Ang sign niya is positive. Kaya positive 5. Then, x bring down negative 40. Next, Divide natin itong first term sa first term. So, 5x divided by x. Makakancel ito. Ang matitira is 5. Yung 5, ilalagay natin dito. Okay? So, si 5, mumultiply natin dito. 5 times x equals 5x. 5 times 5 equals 25 or positive 25. Then, subtract. Keep. Change. Change. Then, change natin to magiging negative. So, makakancel na yan. Negative 40 plus negative 25, pag magkapareho namang ng sign, anong gagawin? I-add natin. So, 40 plus 25 is equal to 65. Then, copy the sign negative 65. So, ito na yung remainder ng polynomial. Mamaya na natin isulat yung final answer. Ngayon, punta naman tayo sa synthetic division. Kunin natin yung opposite ng positive 5 that is negative 5. Then, kopyahin natin yung mga coefficient dito sa dividend. So, that is 2, tapos 5, tapos negative 20. Dapat naka-arrange din siya ha, kaya dito na lang tayo mangopya. Then, negative 40. Maglagay ng horizontal line. Bring down positive 2. 2 times negative 5 equals negative 10. I-add natin. So, 5 plus negative 10, pag magkaiba, is subtract. So, 10 minus 5 is equal to 5. Copy the sign of the greater number. Mas malaki si 10, ang sign niya is negative, kaya negative 5. Negative 5 times negative 5 equals positive 25, then add. So, negative 20 plus 25, magkaiba ng sign. So, subtract ulit natin. 25 minus 20 is equal to 5. 5 times negative 5 equals negative 25. I-add natin. Pag magkapareho ng sign, add. So, 40 plus 25 equals 65. Then, copy their sign. Itong nandito sa pinakagilid, ito yung kanyang remainder. Para maisulat natin sa final answer, bawasan lang natin ito ng 1. So, that is 2x raised to 2 minus 5x and then plus 5 Then, yung remainder, i-minus natin 65 over yung ating divisor na x plus 5. So, ganyan ha. Sa letter B naman, i-express natin siya sa P of x. So, pwedeng 2x cubed plus 5x squared minus 20x minus 40 over x plus 5 is equal to ano yung quotient natin? That is 2x squared minus 5x plus 5. Then, yung remainder na negative 65 over yung divisor na x plus 5. So, this is now the final answer. Or, pwede rin namang p of x over d of x equals yung quotient natin na 2x squared minus 5x plus 5 minus 65 over x plus 5 times yung divisor na x plus 5. So, pwedeng ito, pwede rin ito. The same lang din sila. Okay? Number 2, we have 3x squared plus 7x cubed plus 13x minus 5 divided by x plus 2. So, ang gagawin natin, i-arrange natin siya in decreasing powers. Mauna yung 7x cubed. Susunod so, yung positive 3x squared. Susunod yung positive 13x minus 5 divided by x plus 2, okay? So, first term to first term, 7x cubed divided by x is equal to 7x squared kasi 3 minus 1 is equal to 2. Then, 7 divided by 1 equals 7. Yung 7x squared, ilalagay natin dito sa tapat ng quadratic term. 7x squared times x equals 7x cubed. 7x squared times 2 is equal to positive 14x squared. Then, subtract. So, keep natin ito. Change natin ito. Magiging minus ito. Magiging negative ito. So, magiging 0 na yan. 3x squared plus negative 14x squared, magkaiba ng sign, isubtract natin. So, 14 minus 3 is equal to 11. Then, ang sign ng mas malaking number is negative, kaya negative 11x squared. Bring down 13x. Then, i-divide natin ito sa first term. Negative 11x squared divided by x is equal to negative 11x raised to 1 or negative 11x na lang. So, negative 11x times x equals negative 11x squared. Negative 11x times 2 is equal to negative 22x. Subtract natin. So, keep, change, change, change. Okay? So, magiging 0 na to. 13x plus positive 22x equals 35x. Positive. Kasi pareho sila ng sign. Then, bring down negative 5. Next, divide natin to sa first term. 35x divided by x is equal to 35. Kasi makakancel yan. So, si 35, ilalagay natin dito. 35 times x equals 35x. Then, 35 times 2 is equal to positive 70. Then, subtract. So, ito magiging plus. Ito magiging minus. Ito magiging negative din. So, magiging 0 na yan. Negative 5 plus negative 70, magkapareho ng sign, kaya i-add natin. 5 plus 70 is equal to 75. Then, kopyahin natin yung sign nila, that is negative. So, ito yung remainder. Masundan ninyo. Next, punta tayo sa synthetic division. So, kunin natin yung opposite nito, that is negative 2. Kopyahin natin yung mga coefficient. 7, then 3, then 13, then negative 5. So, maglagay tayo ng horizontal line. Bring down 7. 7 times negative 2 equals negative 14. Then, i-add natin. So, 3 plus negative 14, pag magkaiba, subtract natin. 14 minus 3 is equal to 11. Copy the sign of the greater number that is negative, kaya negative 11. Negative 11 times negative 2 equals positive 22. I-add natin. 13 plus 22 is equal to 35. 35 times negative 2 equals negative 70. I-add natin. Pag magkapareho ng sign, i-add. So, 70 plus 5 equals 75. Then, copy their sign. So, this is the remainder. Para maisulat natin to sa final answer, that is 7. Bawasan lang natin yung Exponent ng first term ng 1, kaya 7x squared minus 11x plus 35. Then, yung remainder, negative 75 over yung divisor na x plus 2. Ito yun. So, this is now the quotient of the polynomial. So, sa letter B naman, that is, kopyahin lang natin to. 7x cubed plus 3x squared plus 13x minus 5. Divided by x plus 2 is equal to yung quotient 7x squared minus 11x plus 35 minus 75 over x plus 2. So, this is now the quotient of the polynomials. Alright, kung nakatulong ito sa inyo, please do like this video at magkomentarin kayo sa baba. Once again, stay home, stay safe, stay healthy, at mag mabuti. God bless you all and goodbye!